Hello mga kabebes! Welcome to Simple Mary's Vlog! So ngayon mga kabebes, may ituturo ako sa inyo bagong recipe. At ito ay ang special ginataang bilo bilo. Okay, so ito isa siyang Filipino dish. So sana may matutunan kayo sa bagong recipe na ito. So hindi na natin patatagalin. Umpisahan na natin ang ginataang bilo bilo. Okay, so mga kabebes, ang kailangan nating sangkap ay unang-una kailangan natin ng glutinous rice o kaya ay malagkit na. Kailangan natin ng 1 kilo. And so 2 cups ng white sugar, 100 grams ng coconut powder, 400 ml na coconut cream. Kailangan natin ng dalawang ganito, coconut cream, 200 grams cassava or kamoting kahoy, 500 grams ng kamote o sweet potato, 500 grams ng gabi, 150 grams na langka. Kailangan din natin ng sago. So dito meron tayong puti, may kulay green, may kulay pula, tsaka kulay ube. Yung ating mga nahiwa na siya into cubes. So, ganito yung sizes na gagawin natin. Or, depende din sa inyo kung anong gusto nyong laki o hiwa ng ating mga ube, gabi, tsaka yung ating cassava. So, na-slice na natin to lahat. So, okay na. Okay. So, mga kabebes, gagayatin muna natin yung ating langka. Hahatiin lang natin siya into small parts. Mga ganyan lang siya. Haluan lang po natin siya hanggang sa ma-dissolve ma-dissolve yung ating sugar. Tapos, lagyan natin ng mainit na tubig yung ating coconut powder bago natin ilagay sa ating mixture. Haluin lang siya ng mabuti. And then, ilalagay na natin yung ating sago. Kasi hindi masyadong luto yung ating sago, kaya nauuna siyang ilalagay. Tapos, isusunod na natin ang ating mga kamote, cassava, at saka yung ating taro.
So, yan. Kita nyo naman, medyo naluluto na siya. Okay, so mamaya, pwede na natin ilagay yung ibang ingredients. Okay, so ilalagay na natin yung ating cassava. Sunod ang ating taro. And then yung ating sweet potato or yung ating kamote. Tapos haluin lang ulit siya. And then lulutuin natin siya ng 15 minutos or hanggang medyo maluto siya ng konti. Tapos, isusunod natin iluluto yung ating glutinous rice na nabilog lang. Ayan, so mix lang natin siya. Pero hindi naman lagi i-mix ha. Okay, so susunod, ilalagay na natin yung glutinous rice. Paunti-unti lang yung paglagay para hindi magdikit-dikit. Dito, pwede kayong maglagay ng food color or yung OB flavor para sa ating glutinous rice pag magbibilog tayo para may konting kulay naman yung ating bilo-bilo. Pero dito kasi walang available na OB flavor, pero pwede nyo gawin yun sa inyong mga bilo-bilo. So, lulutuin ulit natin siya ng 15 minutos ulit hanggang sa maluto yung glutinous rice. Yung ating malagkit. Paano nalalaman pagluto na ang ating glutinous rice? Aapaw yan sa ibabaw, tapos okay na, pwede na, luto na yung ating malagkit. So, last na ilalagay natin ay yung ating langka. Maganda lagyan ng langka yung ating bilo-bilo kasi magdadagdag yan ng additional na flavor sa ating bilo-bilo. Tapos, imimix ulit. So, ayun na. Luto na ang ating bilo-bilo. Ganyan yun po yung itsura ng ating bilo-bilo. Okay, so enjoy. Pwede na pong iserve yung ating bilo-bilo. Sana po may natutunan kayo sa ating bagong video ngayon at i-apply na ninyo sa inyong mga bahay. Hindi ito masyadong mahal pero affordable naman at pwedeng pang birthday, mga ganon. Okay, so mga kabebes, thank you for watching at sana patuloy pa din kayong manood. Huwag niyo kalimutan ang mag-like, comment, and then subscribe sa ating channel at pindutin yung ating bell para ma-notify sa susunod na video. Thank you!